Mapapakinabangan ng mga kabataang Dagupeños ang nakatayong teen center sa bahagi ng Barangay Poblacion Weste, Dagupan City. Sa kasalukuyan, unti-unti nang pinapabuti ang naturang pasilidad sa pamamagitan ng pagkumpleto sa kabuuang konstruksyon nito, tulad ng pagpipintura at paglalagay ng mga kagamitan para sa mga kabataan. Inaasahan na magiging daan ang naturang center para sa mga kaganapan o pagtitipon ng mga kabataan at bukas din ito na maging isang training space tulad na lamang ng mga mananayaw. Nakatakdang itayo sa loob nito ang isang consultation room na tutugon at magbibigay tulong pagdating sa health issues ng mga kabataan. Bahagi ang programa sa adhikain ng lokal na pamahalaan sa pagbibigay suporta sa mga kabataang Dagupeños. Samantala, ilan pang mga programa ang inihahanda na rin ng LGU para sa development activities ng mga ito. IFM News. IFM News. IFM.